Hello buddies, welcome back to my channel. This is your teacher vlogger, Sir Marvin, and I am your Learn Buddy. So kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to hit the subscribe button, like this video, share this video to your friends, and don't forget to hit the notification bell para malaman ng mga kaibigan mo na meron tayong videos na ganito. Also, you may comment down below for more updates and suggestions. Pwede kayong magbigay ng topics na gusto niyong pag-usapan. So tara, let's learn! So kumusta ka buddy? Sana ay okay ka lang. So, maraming salamat sa pagpiling pumunta ulit dito sa aking channel, and I hope meron kang matutunan sa araw na ito. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay isa sa mga pinakamahalagang topic na tinatanong sa akin ng mga estudyante ko. Ito ay tungkol sa paggamit ng basic sentence pattern. O tinatawag natin na pangunahing parisan o huwaran ng mga pangungusap. Ito ang ginagamit natin sa pagsusulat para maayos nating maipahayag ang ating sarili sa English man o sa Tagalog. Ito ay ating nagiging gabay upang maging malinaw ang ating pahayag dahil maaaring hindi tayo magkaintindihan kung hindi natin bibigyan ng pansin ang tamang pagsusulat gamit ang mga basic sentence patterns na ito. In the English language, we have 5 basic sentence patterns that we usually use. So ano-ano ba mga ito? So narito ang 5 basic sentence patterns na pag-aaralan natin sa araw na ito. So ang unang pattern ay ang patterns with transitive verbs. Kapag sinabing transitive verb, transitive, from the word itself, transit, which the conveyance of persons or things from one place to another. Which means it is an instance, an act, or a process of passing through or over. Ibig sabihin, ito ay ang paglipat ng tao o ng bagay mula sa isang lugar patungo sa iba pang mga lugar. So kaya nga meron tayong LRT, which means light rail transit. Kaya nga meron tayong transition sa video kagaya nito. Diba? So from one effect to another. So narito ang iba pang mga halimbawa. So transfer, transact, transgender. So kung mapapansin natin, ibig sabihin, ang commonality ng mga salitang ito is ang lumipat. Sa isa or mula sa isang aspeto patungo sa isa or iba pa. So ang transitive verb ay ang pandiwa na magpapakita ng pagsasali ng diwa. Pwede rin itong tawaging pandiwang palipat. So ang transitive verb ay ang pandiwa na magpapakita ng pagsasali ng diwa. Tawaging pandiwang palipat. Ang transitive verb or transitive action verbs are followed by direct object, indirect object, objective complement. So, ano naman ang tatlong ito? Ang direct object, ang indirect object, at ang objective complements. Ang direct object ay tinatawag sa Filipino na tuwirang layon. Ito ang tumatanggap ng layon na ginagawa ng simuno or subject sa pangungusap. Ang pattern nito ay STVDO, which stands for subject, verb, and direct object. Narito ang isang halimbawa. Jean prepared the food for my birthday. So, kung makikita natin, ang ating simuno sa pangungusap na ito ay si Jean. Ang verb or ang transitive verb na ginamit ay prepared. Ano naman ang ating object or direct object? Ang ating direct object ay the food. So, kung mapapansin niyo, mayroon pang isang dinagdag dyan. May isang pariralat na hindi ko na-label. Pero ang tawag dyan ay prepositional phrase. Ang kailangan mong gawin para malaman mo ang pattern ng sentence is to identify the parts of it. So, magbibigay ka ng tanong sa iyong sarili. Sino ba ang nag-prepared ng pagkain? Tama. Ang naghanda or nag-prepare ng pagkain ay si Jean. Ano ang ginawa ni Jean? Tama ulit. So, ang ginawa niya ay naghanda or nag-prepare ng pagkain.
Ano ang prepare ni Jean? Tama na naman. So, ang prepare ni Jean ay ang pagkaitandaan. So, ang direct object ay ang object or part of the sentence ng STVDO pattern na tumatanggap ng ginagawa ng subject. So, ang ating receiver of the action is the food. It is the receiver of the action done by the subject, which is Jean. So, in this sentence, ang ating simuno or subject of the sentence is Frank. Ang ating verb or transitive verb ay painted. At ang ating direct object or receiver of the action done by the subject is the wooden bench. So, ano naman ang tawag natin dito sa isang elementong nadagdag? Ang tawag natin dyan ay OC or objective complement. So, later, ipapaliwanag natin yan kung ano dahil meron din siyang sariling explanation. So, dito, tatanungin ulit ang sarili. Sino ang nagpintura ng wooden bench? Tama. Ang nagpintura ng wooden bench ay si Frank. Sunod na tanong. Ano ang ginawa ng simuno or ng subject? Tama ulit. Ang ginawa niya ay painted or pininturahan. Ngayon, ano ang pininturahan ng ating simuno or subject? Tama na naman. Ang pininturahan niya ay ang wooden bench. Now, kagaya ng sinabi ko kanina, ang pattern na ito ay madali lamang. STVDO. Ang subject, yung ginawa ng subject, yung tumanggap ng ginawa ng subject, ang mga bagay na dapat lamang nating tandaan para sa pattern na ito. Tandaan, S, TV, and DO. So, dapat merong gumagawa ng action, may ginagawang action sa pangungusap, at may tumatanggap ng action na ginawa ng subject. Ang object complement naman ay ang salitang tumutukoy sa direct object. Ibig sabihin, ito ay panag-uri or modifier ng ating receiver of the action or direct object. So, I'm gonna give you an example for that. So, example number 3, uploaded photos on Facebook. So, the subject in this sentence is Gian. The transitive verb is uploaded. And the direct object or the receiver of the action is photos. Now, we have another phrase at ang tawag natin dyan ay prepositional phrase. Sa sentence na ito, tatanungin ulit natin ang ating sarili. Sino ang gumawa ng action? Correct. Ang gumawa ng action ay si Gian. Ano ang ginawa ng action ni Gian? Correct. Nag-upload ng photos. Ano ang in-upload ni Gian? Correct na naman. So, ang in-upload ni Gian ay photos. So, yan ang basic sentence pattern ng STVDO. We have the subject of the sentence or the doer of the action. We have the action done or the verb. And we have the receiver of the action or the direct object. Sometimes, we can have phrases after the direct object. It can be objective complement or prepositional phrase. So, himayin nating mabuti. Narito pa ang ilang mga halimbawa. Abigail sent a photo from Baguio. The subject of this sentence is Abigail. Ano ang ginawa ni Abigail? Correct. Ang ginawa niya ay nag-send or in English, nakalipas na siya, so dapat ang ilagay natin ay sent. Now, ano yung sinent niya? Alright, correct. Ang sinent ni Abigail ay a photo. At may makikita tayo dyan na prepositional phrase. Alright, so kaya tinawag nga pala itong prepositional phrase dahil ito ay nagsisimula sa preposition. So, from and Baguio. Pero dito, himayin ulit natin ang example number 1 na ito, no? So, ang ating simuno ay si Abigail. Ang kanyang ginawa ay sent. Ang tumanggap ng ginagawa ni Abigail ay photo. So, S for subject, TV for transitive verb, and DO for direct object. So, kumpleto ang ating elemento. Tama ang pangungusap na ito dahil ito ay may basic sentence pattern na STVDO.
Narito ang pangalawang halimbawa. She left the keys on the table. Now, the subject of this sentence is she. The verb or the transitive verb used is left. The receiver of the action or ang tumatanggap ng ginagawa ay the keys. On the table is prepositional phrase. So, hindi ba ang ating simuna ay si she? Ano ang ginawa niya? Yun ang ating verb. Ang ginawa niya ay iniwan or left. Ano naman ang iniwan niya? Ang iniwan niya ay ang susi or mga susi. So, yun ang ating tumatanggap ng ginagawa ng subject. So, ang tawag natin doon ulit, anong tawag natin doon kapag tumatanggap ng ginagawa? Correct. Ang tawag natin doon ay direct object. So, sa dulo, meron tayong pariralang na ilagdag. Ang tawag dyan, ano ulit ang tawag dyan? Correct. Ang tawag dyan ay prepositional phrase. Now, it's your turn. Narito ang halimbawa na iyong gagawin. Jay shall wash the dishes after the dinner. Identify the subject. Identify the transitive verb. Also, identify the direct object. If there are additional phrases, classify if it is adjective complement or prepositional phrase. Go. So, done? Let's check. So, tingnan natin kung tama yung sagot ninyo. So, ang sagot ay ito. Ang ating subject of the sentence ay si Jaisel. Very good. Ang verb or transitive verb na ginamit sa pangungusap na ito ay washed. At ang direct object or tumatanggap ng ginagawa ni Jaisel ay the dishes. Now, may additional word or phrase rather. At ang tawag natin dyan ay ang indirect object ay hindi katulad ng direct object. Hindi ito tumatanggap ng ginagawa ng simuno ng pangungusap. Ito ay nilagay lamang para sa maayos na pagkakagawa ng pangungusap. Pero tandaan, hindi ito ang gumagawa ng aksyon o galaw o diwa na ginawa ng simuno. So, kaya natin ito tinatawag na indirect object. Ibig sabihin, pag sinabing indirect, hindi direktang tumatanggap, no? Hindi tuwirang layon. Kung ang direct object ay tuwirang layon, ang indirect object naman ay hindi tuwirang layon. Ito ay nasa loob ng pangungusap at karaniwang sumusunod sa transitive verb. So, S, TV, IO, at DO. Narito ang ating halimbawa. Miguel handed me the artificial trees. So, the subject in this sentence is the verb or the transitive verb used in this sentence is the indirect object used in this sentence is the direct object used in this sentence is sa sentence na ito, ang indirect object ay me. Ngunit, kahit na siya ang sumunod sa transitive verb or sa ating verb, hindi pa rin siya ang tumatanggap ng ginagawa ng simuno. So, kung ganoon, hindi siya ang direct object. Yun lamang po ang dapat nating tandaan. So, tatanungin ko ulit kayo. Itanong sa sarili ang mga bagay na ito. Sino ang nagbigay ng artipisyal na puno? Si Miguel. Ano ang ginawa ni Miguel? Handed the artificial trees. Ano naman ang ibinigay ni Miguel? Ang sagot, the artificial trees. Ngayon, ang ating direct object ay the artificial trees. Kasi iyon ang tumanggap ng ginagawa ni Miguel. Kanino ibinigay ni Miguel? Ang sagot ay me. So, ang me ay ang indirect object. So, tingnan natin ang labeling. Subject, transitive verb, direct object, indirect object. Para ma-familiarize basic sentence pattern na ito, alamin mo muna ang S, TV, at DO. Saka mo na kunin ang
IO or indirect object pag nakita mo na ang direct object. So, para sa ating ikatlong pattern, we have STVDOOC, which stands for subject, transitive verb, direct object, at objective complement. So, alam ko na familiar na kasi kanina meron tayong hinalibawan nito sa STVDO. So, ang STVDOOC ay STVDO or subject, transitive verb, direct object at dinagdagan lamang ng isang elemento, ang objective complement. So, focus tayo sa objective complement. Ano ba ang function ng objective complement? So, ang objective complement ay isang elemento sa basic sentence pattern na ito na tutukoy lamang sa direct object. So, bibigyan ko kayo ng halimbawa. They called the finished work a masterpiece. So, in this sentence, ang ating subject ay they. Ang ating transitive verb ay called. Ang ating direct object ay the finished work. Now, obviously, andito ang ating objective complement, which is a masterpiece. So, ano ang tinutukoy ng a masterpiece? So, ang tinutukoy niya ay ang the finished work. So, ganyan ang function ng ating objective complement, complementing the object or the direct object para sa case na ito or para sa sentence na ito. Hindi tutukuyin ng objective complement ang subject, hindi niya tutukuyin ang verb, hindi niya tutukuyin ang iba pang parte ng pangungusap kung meron man tayo ditong dinagdag pa. Ang tutukuyin niya lang ay ang object. So, ang ating tinalakay ay ang tatlong basic sentence patterns using transitive verbs. One, we will be talking about the patterns for the linking verb. So, linking verb does not express an action. It only links the subject to the other parts of the sentence for more information. So, for the condition about the matter. Mrs. Cruz is the new principal. So, in this sentence, identify the subject. Very good. The subject of the sentence is Mrs. Cruz. Now, the verb, naka-highlight na, no? Is, yan ang ating linking verb. May question. Meron ba tayong action dito? Sa verb? May ginagawa bang action ng ating subject? Wala. Ibig sabihin, siya ay linking verb. So, itong ating the new principal ay tinatawag naman natin SC or subjective complement. Tinutukoy niya ang subject. Ibig sabihin, wala tayo ditong direct object kasi wala namang ginawang action. Ibig sabihin, ano ang function nitong the new principal? Ito lamang ay tumutukoy sa subject. Information about the subject. So, yan ang purpose ng linking verb. To link the information to the subject. Narito ang ating pattern gamit ang linking verb. SLVPN or subject, linking verb, and predicate nominative. His preferred type of movie is comedy. So the subject in this sentence is type or that's complete. His preferred type of movie. The verb is. And the complementary word is comedy. So, kung mapapansin niyo, ang nakalagay na label dyan ay PN, predicate nominative. Kaya tinawag siya ng predicate nominative because when we say nominative, it is a word that can be nominated to have functions or relations to other words because of its inflections. Ibig sabihin, pag nilagay natin siya sa unahan or pag transpose natin ang position or ang positioning of elements, the sentence can also be correct. Sabihin, kapag transpose natin itong salitang ito, kapag nilagay natin siya sa harapan or in other parts of the sentence, mananatiling tama ang sentence based on the structure because, kagaya ng sinabi ko, meron nga itong inflection. It means it can be nominated, kaya tinawag siyang nominative. Comedy is his preferred type of movie. So, di ba? Tama pa rin ang ating pangungusap. So, yan ang ibig sabihin ng predicate nominative. It has relations or to the words that are present in the sentence.
Ang susunod na pattern gamit ang linking verbs ay ang SLVPA, which stands for subject, linking verb, and predicate adjective. So madali lamang ito dahil ang pag-uusapan lang natin dito ay ang PA stands for predicate adjective. Basta ang adjective na tumutukoy sa subject ay tinatawag na predicate adjective. Kagaya rin ba ito ng complementary word or subject complement? Yes. Ang pinagkaiba, ang ginagamit lang dito or kiniconsider natin ay adjective na binibigay natin sa ating mga guro pag tayo ay pinagagawa ng assignment, hindi ba? Dahil ang structure nito or ang pattern na ito ay madali lamang. Example, the drama was intensely tragic. So we have the subject, the drama. We have the verb or the linking verb, was. And we have the predicate adjective, intensely tragic. So dito sa ating intensely tragic, meron siyang dalawang salita, ang intensely at ang tragic. Intensely could be classified as, intensely is actually an adverb, pero in this case, dahil siya ay gagawin natin isang salita, bilang isang intensely tragic, classified siya as adjective. So, subject, the drama, linking verb, was, intensely tragic is our predicate adjective. At ang huling ituturo sa inyong pattern ay ang compound patterns. So, ang pattern na ito kaya tinawag na compound dahil kagaya the compound patterns. Ang compound kaya tinawag na compound kagaya na lamang sa mga tahanan na mayroong higit sa isang bahay, tinatawag natin itong compound. Hindi lamang isa yung tahanan, pwede itong maging dalawa, tatlo, o higit pang mga tahanan sa loob ng isang partikular na lugar. Kagaya nga, di ba, ng mga scientists, pag naka-invento sila ng compound na pwedeng gamitin para makapag-create ng product, hindi lamang isa ang composition ng compound na yun. Pwedeng dalawa, tatlo, o higit pang mga substances. Iba natin mga salita na dalawa or compounded, kagaya na lamang ng classroom or classroom, editor-in-chief, officer-in-law. So, mga ganyang halimbawa ng compounded words. Alam ba ninyo na pwedeng pahabain ng simple basic pattern? Ang gagawin mo lamang ay gagawin mong compound ang particular part nito. Doblehin, or gawing dalawa, or higit pa sa dalawa, ang parts nito. Para sa ating compound pattern number 1. For our compound pattern number 1, we have SLVPA, which stands for subject, subject, linking verb, predicate adjective, predicate adjective. Example, Gian and Rexel are talented and artistic. So we have two subjects, one linking verb, two predicates, and two predicate adjectives. Gian and Rexel are our subjects. That's why dalawa ang S. S number 1, S number 2. We have only one linking verb, are. Kaya are ang ginamit dahil hindi lang isa ang ating simuno. Kung isa lamang, dapat ang ginamit natin dyan ay is. Next, ang ating predicate adjective ay dalawa. Isa para sa talented, isa para sa artistic. So, ganyan ang paraan para mapahaba natin ang pattern. So, pwede kayong gumawa ng sarili nyong pattern. Diba? Pwedeng gawin mong tatlo. Magpo-provide ka lang ng comma to place in between the parts. And finally, nandito na tayo sa last pattern natin sa compound patterns. We have S, S, T, D-O, D-O, D-O. Example, Jessica and Sonia bought paint, brushes, and clothes. S1 for Jessica, S2 for Sonia. Transitive verb for bought. DO1 for paint, DO2 for brushes, DO3 for clothes. So, ganyan lamang kadali, pahabain ang basic sentence pattern.
So yan lamang ang 8 basic sentence patterns na sa tingin ko ay dapat ninyong matutunan bilang mga mag-aaral at bilang mga tagagamit ng English language. Sana meron kang natutunan ngayong araw. This is your Sir Marvin, your Learn Buddy. Hanggang sa muli, maraming salamat at mabuhay ka.